Oh shucks, ako'y nagulat. May request si love, help your girl out. Worry no more, tutulungan ka ng more. Singing a mix. Asim kilig, asim kilig, asim. Sinigang ulit next week, Han? Gusto ko pa kumain, singing a love darling. Nor Sinigang. Ang simpleng pampakilig, Nor Sinigang. Sa tulong ng tibay mula sa Bear Brand with 3 balanced meals and exercise. Ako'y laki sa gatas, naging Bear Brand ako. Pudo ng tibay nutrisyon ng bawat paso ko. May tibay katawan at tibay resistensya to. Ako'y laki sa gatas, laking Bear Brand ako. Tibay ngayon para sa matibay na bukas. Generosity o bukas palad, tatak Pilipino. Sa krisis nagkakaisa, hindi nag-aatubiling tumulong sa kapwa, pagbibigay ng pagkain at pagsasama sa oras ng paghihirap. Magkaroon kayo ng pag-ibig sa isa't isa nang walang pagkukunwari. Roma 12 Siyam. Generosity o bukas palad, ikaw ay Extraordinary Pinoy. Brought to you by MX3 Coffee and Tea. MX3, tested and proven with alpha, beta, at gamma mangosteen. Nang sweetie, palit kog 3-in-1. Uy, Nescafe sugar-free? Sugar-free gyud? Nagmilos ko sa asukar. Oo, sugar-free na. Lami ba? Basin tabang. Lami! Gipatam isa stevia. Sure? Kalami aning Nescafe sugar-free. Papalit akog daghan. Mau naganahan na ako kanimo. Nescafe Sugar Free with Stevia. Huwag na magpigil, palit na! Nescafe Sugar Free. Huwag na magpigil. Hi, ako si Gina Huevos, usa ka teacher diri sa Davao City National High School. Full-time teacher ko every weekdays og speaker and Sunday school teacher kada weekends. Usahay kapoy pero I draw my strength from God. I also have my MX3 capsule, kauban sa tamang nga pagkaon og exercise. Ang MX3 tested and proven nga naay alpha, beta ug gamma nutrients na nakatabang sa ako makasustinar sa adlaw-adlaw. MX3, diri ko believe. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. MX3, tunay, natural, at original. Friday night, na-meet mo siya. Tapos Sabado, kayo na? Normal yan. Gusto magka-baby. O gusto, ikaw ang bini-baby. Ang normal mo, normal yan. Ano man ang choice mo, pwedeng makatulong. Every Trust product purchase, may ambag sa misyon namin gawing accessible ang family planning. Para same-same tayo in enjoying what matters to us. Trust. Want more? Ma'am? Sir? O ma'am, sir? Learn more at trust.ph. Different choices, same normal. Trust. Abot kayang family planning para sa lahat. Pasko na! Basta norm ka, umani mo. Kumpleto imong Pasko. Kumpleto ang Pasko sa pansit. Adobong spaghetti ko. Free! Pansit ka shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobong amiti lami with Nor chicken cubes. Spaghetti amiti special with Nor pork cubes. Kumpleto ang Pasko sa pansit. Adobong spaghetti ko. Nor! Nor Chicken, Pork, and Shrimp Cubes. Kumpleto ang kalami sa Pasko. Basta Nor, kaya ni mulutuo na. Sa Lysol Toilet Bowl Cleaner, Ang linis. 10 times cleaner than Brand X. Tested on lime scale. No stains. At my long-lasting freshness, up to 2 hours. Lysol Linis. Lysol Fresh. La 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 Lysol linis. Lysol Toilet Bowl Cleaner. 10 times cleaner than Brand X. Tested on lime scale. Bianca, na ako no kay gusto i-confess na ako. Yes, kuya. Last week, nigamit kog Silka Green Papaya Soap. Gitry lang na ako, kuya. Oh, nya naakay nabantay ang pagbago. Di lang ako nakabantay, kuya. Silang ate, si mommy, si daddy, apel mga friends na ako. In as early as 7 days, na-radiant akong kutis. Tanaw nimo, giunsa ni pagkahitabo. Tanaw na ako, kuya. Tungod kay boosted ni with green papaya enzymes. And with regular use, Kit-an kaayo ang kutis silka in as early as 7 days. with regular use, kit-an kaayo ang Kutis Silka with Silka Green Papaya Soap. Boosted with green papaya enzymes. Silka Green Papaya Soap.
kinaunahang cool nga ride sa imong papa. Sports car ni Tito. Food truck ni Tita. Imong sakyanan tong college. Tong gikasal ka. Sakyanan sa pamilya. Security detail sa presidente. Ang company carpool. Imong first TV. Kanunay ra nahimong parte ang Nissan sa atong kinabuhi. Lig-on ug gisaligan sa pipila ka henerasyon. Imong gipangandoy nga SUV. Ang 4x4 sa imong best friend. Nissan gimaneho og pila ka dekada. Magmaneho og pipila pa. Nissan, gimaneho og pila ka dekada, magmaneho og pipila pa. Si Donnie Pangilinan ni, every day is a new adventure. Maubitaw mag-armor up ko gamit ang biogenic alcohol. So I can get in the game. Savor the moment. Food's here, guys! And feel the vibe. Best concert ever! All while staying protected. Pag-armor up for adventure, uban ang biogenic. Isopropyl alcohol is the generic name of biogenic. If symptoms persist, consult your doctor. Si Donnie Pangilinan ni, hinumdumi mag-armor up for adventure, uban ang biogenic. Isopropyl alcohol is the generic name of biogenic. If symptoms persist, consult your doctor. Armor up for adventure with Biogenic. Gather round with family and friends galore, for that's what this holiday is for. Hi-ho to our macaroni salad, hi-ho with our Lady's Choice Mayo. This Christmas, home is where the Mac reunion is. Jose Marie Chan here, Mac reunion na with my one and only Lady's Choice Mayo. Ladies' Choice Mayonnaise. Mayo have a special handaan with Ladies' Choice. Tonic Bank, Pamas Cologne. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamas Cologne. Sa Shoppers Tonic Loan, Pamas Cologne. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 240055 series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Pasko na! Basta norm ka, upanin mo. Kumpleto imong Pasko. Kumpleto ang Pasko sa pansit. Adobong spaghetti ko. Free! Pansit ka shrimp sarap with Nor Shrimp Cubes. Adobong amiti lamig with Nor Chicken Cubes. Spaghetti amiti special with Nor Pork Cubes. Kumpleto ang Pasko sa pansit. Adobong spaghetti ko. Nor! Nor Chicken, Pork, and Shrimp Cubes. Kumpleto ang kalami sa Pasko. Basta Nor, kaya ni mulutuo na.